Nagtataka ka ba kung bakit walang gana kumain o tumuka ang mga manok mo? Nahirapan maghinga, sarado ang mga mata, at nalalaglag ang mga pakpak nito. Sinisipon at parang gustong manatili sa isang tabi, may dugo at parang nakadikit sa puwitan ang dumi. Nakakalungkot kung ganito palagi ang makikita mo sa inyong kawan ng mga katutubong manok. Mas nakakasaya makita ang mga sisiw na masisigla, malakas kumain, maaliwalas ang mukha at kumikintab ang mga balahibo. Sa pangkabuuhan, may magandang pangangatawan na ng ng masisiglang mga manok. Ang indicator na ito ay patungo sa mataas na survival rate. Ibig sabihin, makatipid ka sa mga pangtambal at maraming manok ang mapalaki para pangbenta. Subalit, pag hindi maagapan na mabigyan ng karapat dapat na tambal ang kahit isa lang sa mga apektadong manok, posibleng buong kawan ang mailagay sa alanganin. Ang mga senyales ng sakit na nasabi kanina ay nagpapahiwatig na ang sakit ay dulot ng mikrobyo na tinatawag shigella. Ang mikrobyang ito ay sinisira ang bituka ng apektadong manok. Pwede itong kumalat sa pamamagitan ng dumi ng manok na may sakit nito. Paano ito maiwasan? Panatilihing malinis ang kapaligiran at kulungan ng mga manok. Ihiwalay ang may sakit sa lugar na medyo maligamgam at may akses sa patuka at tubig. Siguraduhin na maganda ang daloy ng hangin sa loob at labas ng pabahay ng manok. Anong ang pangtambal sa sakit na ito? Kumuha ng ilang piraso nga butil ng bawang, balatan at dikdikan. Ihiwalay ang katas sa nadurage na butil ng bawang. Gamit ang tuberkulan, bigyan ng 0.2 hanggang 0.3 na mililitro ng purong katas ang apektadong manok na may edad pababa ng 45 na araw. Pwede itong dagdagan hanggang 0.5 na mililitro sa mga matatanda na manok. Ibigay ito sa gabi. Gawin ito isang beses sa isang araw hanggang mawala ang mga senyales ng ganitong uri ng sakit. Kung kulang ka sa panahon para magprepara ng pangtambal, aming ipinapakilala ang Central Philippine University Developed Garlic Emulsified Concentrates. Ihalo ang isang kutsarita nito sa limang kilo ng CPU feeds. Kung medyo malala ang sakit, gawing isang kutsarita bawat kilo ng patuka. Gawin ito every other day. Mas mainam kung ang booster feeds ay haluan nito bago ibigay sang mga sisiw bilang prevention. Ano pa ang hinihintay mo? Tumawag sa mga numero na makikita sa inyong mga screen para mag-order. Magandang araw mga kanitib sa ating mga netizen all throughout the Philippines uh, na, palaging sumusubaybay po sa programa ng Philippine Native Chicken kami po ay nagbuong pusong pampasalamat po, po sa inyo sa ating mga OFW dyan sa labas ng bansa no, uh, Thank you, thank you for being with us and uh, thank you for the trust and confidence po sa Philippine Native Chicken Tuloy-tuloy po ang ating programa uh, every night no na no, kung saan po, we are preparing this uh, program, a short episode of the uh, uh, Karagdagang Kalaman. Uh, no, tungkol sa palalaga po ng ano. At least kahit na paano po, kahit na wala po webinar o seminar, at least po makapag-share kami ng konting information sa inyo para sa mga pangailangan po nyo. At saka kung may mga katanungan kayo dyan, sa tingin po nyo makatulong po tayo, at saka gustong i-discuss natin dito no, sa ating programa, no, kindly have it be written on the comment section. O, sa baba po para at least uh, mabasa ko po at least uh, mabigyan po natin ng kasagutan no? so nakaraang mga araw na tang halos na talakay po natin yung makatulungan ng ating mga native both on the uh, uh, YouTube and Facebook page that you have uh, YouTube channel that you have because uh, ang Pilipino team chicken may YouTube channel din no? sa hindi pa nakabisita tingnan po niyo ang pangalan niyan po is native team chicken din at saka yung kanyang logo po ganun din if you want to subscribe on the channel na habet habit Uh, may mga episode kami minsan kasi nandoon lang na namin pinopost at saka may episode din kami dito po sa Facebook page natin. At saka sa mga uh, for our uh, foreign followers, no uh, for non-Filipino speaking followers that we have, no, we are inviting you to follow our affiliate page, no, the uh, commercial production of uh, indigenous or native chicken in tropical countries. That is a legitimate page, our affiliate page. are no, intended, really intended for our international followers. No, thank you, thank you for those who followed the Philippine team. Chicken. No, we are increasing in number at the same time our affiliate page. No, thank you, thank you also now uh, for the trusting us no, when it comes to technology and the commercial production of Philippine team chicken. Uh, ito kasi ang sabi ko palagi this is what they call the ang yaman po ng Philippine Native Chicken is the followers that we have and the trust and confidence that you have given no to the Philippine Native Chicken Maasahan nyo po uh, we will be always be sharing technologies no at saka don't worry po hindi po namin hindi <laughs> delete yung mga videos namin dito sa so, kung sa tingin po niyo may nakaligtaan kayo kung kalimutan you can have it be visited you can be reviewed no mga previous episode natin para at least uh, ma-remind po kayo. And then if you have the uh, downloader uh, dyan sa inyo, no, you can have it be downloaded no, para at least uh, you have the clippings of my uh, uh, lectures here. Uh, this is a 15 minutes uh, lecture kung saan po makatulong po sa inyo. Uh, kasi po isang oras uh, Medyo matagal-tagal din. And then it will be consuming more of your time. No, that is why that we are doing it on the daily basis at 15 minutes para at least uh, marami na bining kalaman ang may, ang maibahagi po namin sa inyo. Now, nung karakatang uh, episode natin, we have discussed the uh, the warmer. Uh, ngayon naman, ang katanungan ngayon is that na uh, in terms of particular, the Paul uh, o kung ko, no? uh, yung bang sabi natin para bang butlig no? na brown na kung saan tumutubo. Yan sa uh, gilid ng mata, ulo, no? kahit tao po, <laughs> nandoon yan. Tandaan na po natin, Paul Pax may dalawang klase yan. Now, you have the dry form and the uh, wet form. Now, ang nakikita po niyo is wet form. Ang dry form pala, yung pangbutlig na makikita yung sa ulo. Palagi sa mata yan, no, sa ulo. At minsan pag uh, sobrang dami niyan, halos uh, uh, yung mata naman manok mo, mapuno niyan sa punto na hindi na makakita. Viral no? <laughs> kasi yan. <laughs> Yung ko bakit na ang tanong palagi is that ano, ang uh, pantambal. No? Uh, <laughs> alam niyo kasi maraming pantambal yan. Ang isa yan sa mga pantambal na palaging maririnig nyo is that in terms of, but of the use of uh, uh vaccine, the Paul Pax vaccine. Um, kaya lang may tingnan niyo lang doon sa mga malaking, sa malaking poultry, poultry store nyo makikita yan. Yung mga vaccine na uh, kung saan using what they the wing web uh, na, para may karayom na dala yan na yeah, uh, ina sa verbs mo na doon sa liquid form ng, bak ng bakuna at i-prick doon sa uh, pakpak -pak, uh, uh, ng inyong manok uh, that is wing web, wing web uh, method uh, uh, alam nyo kasi ang pag-transfer no? Uh, uh, pag wala lang pag walang presensya ng manok na may pulpax area nyo walang, walang maraming problema yung pero problema nyo, pag nandoon ang virus ng Polpax no, uh, sa mga manok parigid, No, kasi ang magiging problema mo dyan is that na baka po uh, mag, what, pag tawag dito, mag, mabilis mo spread. Ang isa kasi sa mga means na magkalat uh, yan is through what uh, peaking. isa uh, rin yung peaking po, yung tukaan ng manok. <laughs> o oh, kahit kaunting laceration na yan o oh, sa kanyang skin eh mabilis na po anya ng, kwa, ng uh, tawag dito ng mikrobiyo uh, microbio ng uh, uh, kulogo, yung kung bakit na uh, pag nagtukaan naman pero kung wala naman wala naman presensya ng virus kaya nasabi ko ang ina uh, wala kang dapat patakakutan hindi, hmm. hindi makatransfer yan ang pangalawa po is in terms of di lamok alam mo kasi pag kinagat yung isang manok mo tapos yung manok na yan na no, is infected uh, kasi sa dugo kasi yan. Uh, pag dumalo yung sa dugo yan at saka nakagat ng, ng, lamok yung manok mo ibaka eh baka dadapo yung, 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 yung doon. So, ang tanong ngayon, ano ang, ang pantabal? Una, sa so, na is you can have it by uh, what you call de-vaccination Para at least sigurado kayo vaccine mo sa kaya lang tandaan natin, pag lugar po nyo, walang presensya ng Polpax, huwag po kayong gumamit ng bakuna. Ang mangyari dyan, baka ikaw ang nagkalat ng mikrobyo sa lugar po ninyo. Uh, pag wala, babayaan mo. Pag maganyan, habit no, be vaccinated kung talagang gusto mo na it could be prevented. Uh, hindi naman sabihin na pag nabakunahan mo, halos 100% will be free from fallbacks but uh, give at least uh, 95 to 99 na effectivity rate na uh, para at least meron pang 1 na minsan baka makalagpas doon at saka makalusot yung fallbacks doon sa inyo ang may mga uh, this is what call the indigenous knowledge system or what they call the IKS no, kung saan sabi daw, paggamit po ng talbos ng pigeon pea o kajus no uh, gawin po niyo i masirit niyo and then habit be uh, scratch no on the part na kung saan po may palpax yan ang isa sa suggestion nila and then ang isa pa is what they call the use of what they call the uh, muriatic acid no muriatic acid naman iwag niyo iwag niyo buhos <laughs> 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 ang gawin po niyo na no, tanda po niyo pilit yung slice ng uh, ng blade pero habit be sanitize and be careful no possibly hindi maka-dapo sa panic yun. that is why that use the, the the, uh, uh gloves no uh, hindi maka makapilitit yung dugo ipeber ang gawin niya po uh, kuha po kayo ng palito no uh, yung uh, yung puno ng palito yung sa posporo uh, idip pa po doon sa may kan sa may uh, muriatic acid at saka idiin doon sa parte na may pulpax uh, para at least ma pa uh, buwas-bawasan nyo yung uh, epikto yung virus na yan. Uh, yan sa mga uh, indigenous system no, na pwede po ninyo magamit. Now, ang tanong ngayon dito sa may peripinitive chicken, ano ba ang ginagamit namin na pantambal no, sa palpaks? Actually, when we started the project in Leon, siguro seldom you can see observed uh, observe the cases of what they call the palpaks. Uh, ano ang ginagamit namin? Wala lang. <laughs> alam nyo kasi na no, ang ginagamit namin dito na piecemeal hindi sa ganun na piecemeal we are not using what they call the imported piecemeal uh, ang ginagamit pa namin is yung local uh, ang local na yan po na no, uh, meron kasama na yan na shell or exoskeleton of shrimp na no, yung parang kitang hihipon na no, malaki yung nagawang heavy na kan pinapalabas pinapalabas yung laman niya tapos na dry tapos i-mix din sa mga bihon o no, di kaya sa mga noodles na, no, na nagamit ito yan no anumang pagkain na basta kailangan yung hipon yung heavy na yan yan yung kanyang balat na yan tinatapon yan and sometimes may mga scrap kasi yung hindi makain ng tao no, na ginigiling yan may mga hipon talaga yan ano ang, ang sekreto diyan it is under the presence of what they call the exoskeleton ang exoskeleton kasi ng uh, shrimp na yan, there is what they call the presence of chitin that can be processed into chitosan. And chitosan is, an, uh, is one of the effective antiviral agents. One of the effective antiviral agents. Kung maalala nyo yung mga purifier nyo, no? <laughs> uh, may mga component nyo that is that came from what they call the uh, uh, crab shell. Alam niyo kasi no, sa, sa may sa may kwan kasi sa may Leon Farm we first the CPU pits. Ang isa sa ingredient namin is the crab shell. So pag may mga crab shell bug kung gusto niyo gamitin, na you can use only up to 1 to 2%. Ha? Wag yung dadagan because the palatability is not good. That is based on the study that we conducted in Leon Farm. Now, do na observe na effective pala. Effective yung ko bakit na tuloy-tuloy na ang pagkamiet ng uh, exoskeleton na yan as one of the basic ingredient in the making of CPU beads yung ho, bakit ng manok na pirata ng CPU beads na no, walang bulotong or what they call the pulpax na uh, uh, iba naman yung bulotong sa tao yung bulotong na sabi ko sa manok lang no so yun ang isa sa nakita namin. no in terms of least in terms of the dry pulpax uh, na no, uh, kung wala dyan sa inyo no mahirap kasi maganap para ng isoskeleton o no, skeleton ng balat ng uh, hipon ang gabin po nyo if you can have access to uh, hipon by itself no hipon by itself no you can have it, have it be grinded uh, pag grind po ninyo isama nyo sa patoka ng manok po nyo lalo na pag uh, basta periodically you're doing it now that is one way on how you can control the presence of what you the virus now creating this uh, pulpax, dry pulpax. Effective po yan. There's no need for you to have the vaccine na no, basta gamitin niya. That is what they call the, the presence of what they call the chitosan no? on the chitin or the exoskeleton of that uh, shrimp. Uh, so at least, makatulong po sa inyo. Ha? Uh, kung walang exoskeleton diyan, no, balat ng uh, hipon, pili ba ang gamitin natin is what they call the um, uh, uh hipon mismo. Uh, but you should do it on a regular basis or periodic basis para tuloy-tuloy ang protection ng manok nyo. That is in relation to what they call the dry pulpax. Now, ang pangalawa po is in terms of the wet pulpax. Uh, ano bang difference Ang wet pulpax kasi nandoon yan sa lamunan ng manok po ninyo. <laughs> sa lamunan po yan. Parang ilo yan. Pag binuksan nyo yan, sobrang lang sapo, Malangsa yung amoy. Ah, uh, Uh, para sabihin parang plema but hindi sa plema dumidikit doon mismo sa muna ng manok nyo that is what they call the wet pulpax uh, ang problema mo yan pag dumami yan, uh, your chicken uh, so sabihin mo parang walang ganang kumain yung manok nyo yon pala no hindi makapasok yung pagkat kinain niya o tinutukap niya Di mismo sa lambunan niya because yung yung uh, mikrobyo no ng uh, uh, yung science no, or the bulging inside the uh, esophagus of the chicken no, due to wet palpax na no, nagbablock kasi ng potokan yan Now, how to control it? Yung kabakit na sabi natin, you can use what they call the garlic. Uh, pick the garlic po. No. Uh, when it comes to controlling that kind of uh, infection po. You try to do it. Uh, gaya na sabi natin na uh, gayatin nyo nang ng maliliit na no, give it to your chicken periodically para at least makatulong po sa inyong mga manok dyan no, lalo na sa inyong mga pagalaga and that is one way that we can help you na kung saan po uh, there's no need for you to, to go to the market and to help it be uh, to buy ay ang sabi namin is that na pag sa tingin po nyo medyo alanganin ang panahon nyo and then you want really to buy the CPO products no, you, you, can kindly contact ma'am Dana no, para po na may prepare niya and we are shipping it uh, nationwide uh, para makatulong po naman dyan sa inyo Uh, but if you have the ample of time to prepare it, please prepare it by yourself. I mean, if you can't find the room in your place, have it be done. And that is one way that the Philippine TMC can, can help you na mapababa pa nyo ang gastos nyo when it comes sa paglalaga po ng inyong mga alagang manok. Tandaan po natin, pili bang wag po natin iasa sa iba, no, uh, lalo na yung mga inputs natin na sa paglalaga po ng manok. Na the more that we produces in our farm or the as input in the production of chicken, the greater is our profit. Tandaan po natin. Technology wise, use the technology that is intended really for commercial production. Para at least tuloy-tuloy yung uh, pagpadami ng manok na kung saan po angkop sa pangilangan ng market at angkop din uh, sa kailangan mo as a research. Tandaan natin, the native chicken by itself na nandoon yung demand hindi po natin kailangan na mag-compete. But we should to complement each other. And possibly po. Possibly po. no you should produce your own inputs para at least yung income po natin na pataas po natin. Again, if you have some queries or comment, you can write it in the comment section below. Para at least uh, we can discuss that in the succeeding... Uh, uh, episode uh, episodes that we have no para matalakay po natin at, at least masagot po natin marami ang sagot kung pwede then have it be as uh, the private messages kasi hindi naman lahat masagot ko doon na ganito kahaba but it is and this means that we can help you again Uh, sa hindi pa nakapag-follow no o di pa nakapag-subscribe sa aming mga sa Facebook page natin at saka sa YouTube channel natin no paki-subscribe at saka paki-follow para at least every time na uh, we have this kind of program no you will be automatically be notified by our social platform no for the updates again This is Ross, Dr. Jaime C. Cabales Jr. Now, batip po siya na magandang araw. God bless and uh, keep safe. No, Kitikita naman tayo no, so, sa so, susunod ng episode ng ating programa dito sa Pilipinitib Chicken. Again, God bless and keep safe always. Mm -hmm.